Konnichiwa Team Sensei des So ngayon po is Hiragana and Katakana set 1, 2, and 3 po tayo. Kung kayo po ay zero knowledge pa po sa Japanese language, so eto na po yung the best way para magsimula po na mag-aral po kayo ng Japanese language. Okay po, good luck and do your best. Ngayon, kung bago ka pa lang po sa aking channel, please support me and subscribe, like, and share po. Maraming salamat po. Okay, hiragana. So, napansin nyo po, sa taas po ay hiragana, yun po ay romaji. Dito naman po sa baba, ito po is nakahiragana na po yung sulat na hiragana. Okay po, yan po yung pag-aaralan natin. Set 1 po. Ito po yung buong set 1 po natin ng hiragana. So magsisimula po tayo sa kanan pababa, then papunta po sa kaliwa ang pagbasa. Dito lang naman po yun sa chart na to. Okay, tignan nyo po. A, I, U, E, O. Kung nasanay po kayo sa alphabet po natin na A E I O U, dito naman po is A I U E O. Okay po? Next po tayo sa K line, ka ki ku ke ko. Sa S line po natin, sa shi su se so. Dito po meron po tayong special. So si shi po So, ang basa po sa kanya is she. Wala po tayong c si or s si. Next po, sa T-line po natin, ta chi tsu te to. Okay po, dito naman po, may dalawa po tayong special. So, si CHI at si TSU. No? So, wala po tayong TI, tsaka wala po tayong u So, meron na po tayong tatlong special po sa Hiragana. Okay po? N line na ni nu ne no. Okay po? H line ha hi fu he ho. Dito naman po is fum naman po. Wala po tayong hu sa hiragana. Okay po? M line ma mi mu me mo. Okay po? Sa ya line naman po tayo or y line. Ya yu yo. So tatlo lamang po. No? Next po sa R line ra ri Okay po Sa walay naman po natin wa and o lang po Wo po ito pero o po yung basa Then n or m Okay po So ito na po yung buong set 1 Next po tayo So yung stroking po kung paano po siya isulat Okay po. So, dito po may sinusunod po tayong stroking. Example po, si A. Ayan po, yung, yung stroking po niya, 1, 2, and 3. Okay po, Liting ko po. 1, 2, 3. Diba po? Sa I naman po natin, 1, 2. So, ito na po yung buong stroking po. Um, tignan nyo na lang po dito para kung mag-aaral na po kayo ay maganda na pong simula. Okay, next po tayo sa set 2 po. Okay, so sa set 2 po natin, tandaan lang po natin si teng-teng. Ito -teng. po yung teng-teng. Okay po, at si small circle. Ayan po, maliit na circle. Okay po. So, ang kukuha lang po natin kay set 2 is ka ki ku ke ko sa shi su se so si ta chi te to at si ha hi fu e ho. 'Yun lang pong apat na line, si ka line, si s line, si t line at si h line. Okay po? So, eto na po yung buong set to po ng hiragana. Kung napansin nyo po, yung sa taas, nagkaroon na po siya ng teng-teng. Yung pinasaulo ko po, po sa inyo bago po tayo mag-proceed po dito. So, yung po yung teng-teng yung nasa taas po nila. Ayun, no? yung dalawang quit po sa taas. No? Kung may, may quit na po siya, so ang basa na po sa kanya is ga gi gu ge go Kapag wala naman po siyang teng-teng, ka-ki-ku-ke-ko lang po ang basa sa kanya. So, pag nagkaroon ng teng-teng, tumitigas na po yung basa sa kanya. Okay po. Next tayo kay za ji zu ze -zo. Dito naman po, tumigas na po. Dati pong sa shi su -so, pag walang teng-teng. Ngayon po, nagkaroon ng teng-teng, naging za ji zu ze -zo. Okay po. So, kay t line tayo. Si dati pong pag walang teng teng, ta teto. So nagkaroon po ng teng teng naging da ji dedo. Okay po. Napansin nyo po guys, dito po is pareho yung basa. Tsaka po dito kay g at Zu, no? So ganun po talaga. Okay? Next po tayo kay h line. Ba bi bu Pag walang teng teng, ha yun lang po. So, dito naman po yung small maru. Napansin nyo po sa taas po is may maliit na bilog. So, ang basa po sa kanya is papipupe po. Pag walang teng-teng, hahifuheho. So, dito lang po siya ginagamit. Hindi po siya pwedeng gamitin si small maru or small circle sa ibang letra. Kung hindi, dito lang po. No? So, ito lang po yung buong set. No? Good luck po. And next po tayo, sa set 3 po tayo. Ang sasauluhin lang po natin is si I sound. From ki, si, chi, ni, hi, mi, ri. Okay po? Yun lamang po yung sasauluhin natin. No? So the rest, hindi po natin kailangan. Tsaka po si iPhone na to. Hindi po natin kailangan sa set 3. Okay po, ulitin ko po. Yung, tat yung tatandaan lang po natin sa set 3, si Ki, Shi, Chi, Ni, Hi, Mi, Ri. Okay po? Then, si Ya, Yu, Yo. Okay po? So, yun lang po yung tatandaan natin. No? Okay po. Ito na po yung set 3. Ito na po yung buong set 3. So kung natandaan nyo po yung pinasaulo ko pong i sound, ayan po si key at siya. So balik po tayo. Si key Ki po, kinuha ko po si key. Then siya po, no? Siya, pero siya pinaliit ko na lang siya. Kaya naging basa sa kanya is kya. Pero kung magka-size po sila, ang basa po sa kanila is kia. Pero since lumit na po siya, naging kia na lang po. Okay po? Kaya naging kia. Sunod po is q, Kyo. Okay po? Tingnan nyo po si k plus ya, si k plus yu, at si k plus yo. Kaya naging kia, q, kyo. Pag maliit po. Pero pag parehas silang ng size, Kia, kiyo, kiyo, and Kiyo. Yung basa. Okay po? So, syempre, pag nagka-teng-teng po, yung tulad po kanina sa set 2 po natin, tumitigas naging G po, ba? Diba? Nagiging G sound. So, ngayon is naging gyagyugyo naman po siya. Dito sa set 3. Ay, po, no? Plus yan, naging Sha susyo pag nagka teng teng ja ju jo cha chu cho myo en riaryuryo So ito lang po yung buong set 3 Okay po So proceed na po tayo sa katakana Dito naman po katakana po yung nasa taas is romaji. Yung nasa baba naman po, nakakatakana na po siya na katakana. Okay po, si katakana po pala ginagamit po sa mga foreign language sa name po ng tao na hindi po taga dito sa Japan. Sa mga English language din po, ginagamit din po ang katakana. Okay po? Next po tayo. Set 1 po. So kung ano po yung yung sa hiragana kanina, ganon din po yung katakana. So, same lang din sa kanila kung ilan yung letra po ng hiragana, ganon din po yung letra ng katakana. So, sa katakana po natin, ito po yung mga karakter niya. Medyo matatalas po, puro pakanto. No? A-I-U-E-O ka ki ko Sa-Shi-Su-Se-So sa chi to na ni no ahi puheho, mami ya yuyo, rarirurero wa o n or m. So halos same lang sila ng hiragana. No, ang hiragana lang po is ginagamit po para po sa mga native word po ni Japanese. Si katakana po para sa mga foreign language. So mapansin niyo po ito po yung hiragana, no? Yan po yung difference nila. No, yung character. Okay po? syempre may stroking din po tayo kay katakana. No? Ayan din po yung dapat nating sundin na stroking po ni katakana. One. Ayan, tingnan niyo po. Ayan. One. Two. One. Two. One. Two. Three. So, sundan nyo na lang po yung stroking. No? Next po tayo. Set to po ni katakana. Ayan. So, tandaan lang po ulit si Teng Teng at small circle. No? Okay. So, ang kukuha nilang po ulit natin dito is yung Kaki Kukeko, Sashi Suseso, Tachi Tsuteto, and Hahi Puheho. No? So, eto na po yung buong set 2. Wala na pong iba. No? Gagi Gugego, Zaji Daji do dedo, babi bubebo, and papi pupepo. No? Okay po. Next po tayo sa set ni Katakana. Okay. So, same lang din naman po. Uh, <todic> uh, kya, kyu, kyo, gyagyu gyo, sya, shu, shu, No? Or, ja, ju, jo. Halos same lang din naman sa kanila yung basa, guys. No? Medyo magkakasounds like lang talaga dito sa Japanese. Cha-chu-cho, miya-myu-myo, niya-nyu-nyo, ya-yu-yo, byu byo and ja-ju-jo. No? Ito na po yung buong set tripo po ng katakana. Next po tayo, example words po in katakana. Tignan nyo po, kohi is ko No? Halos sounds like po siya ng English. No? Di ba po? So, basu is bas. Teburu is table. So, dito po sa Japanese, wala po kasi silang letter L. No? Terebi is TV. Chisu is cheese. Napansin niyo po si Edito, lumiit po. No? Okay. Timothy is Timothy. Name po ng tao yan. America is America. Presidento is President. Halos magkasounds like lang po. Pag uh, from Katakana to English. Okay? So, dito po, additional lang po tayo si double consonant. Okay po? Next po tayo, ito na po yung double consonant. Si a po plus 2 na maliit po, yung 2 po natin na katakana or hiragana po ang gamitin, pwede po siya. Nagagawa din po yun dito. Plus, ka naging akka po yung basa. So, nadodoble po yung kasunod na letra. No? Ayan po yung nakared. Yung po yung nadoble. So, naging akka. No? Zashi. So, zashi, za plus so na maliit plus shi naging zashi. So, na yung S. Yung kasunod pong letra. Ito po yung kasunod. Na -do po. No? So, owarimashita. End na po tayo. Maraming maraming salamat po and support me to my YouTube channel para updated po kayo sa aking mga video po na i-upload po. Oh, and good luck. Onigai shimasu. Otsukare sama deshita.